Yes. Today is what? Yeah. Yeah, guys. Wait na lang. Mamayang gabi yung yung schedule ko para sa vaccine, sa first dose vaccine. Pfizer sa guys. And pinili ko yung date. Dapat choice ko talaga Friday. So Friday, then Saturday pwede ako makapag-rest. Saturday, Sunday. Pero wala siyang available para sa second dose. Kasi pag kumuha ka kapag kumuha ka ng schedule ng first vaccine mo, tapos sa baba niyan, maglalagay ka na rin para sa second Bali, automatic siyang pipili ng hindi naman pala automatic, pero may choices lang siya. And then, ang gusto ko kasi, yung second dose, same parang, it's either Friday or Saturday. Kasi Monday, naroon ng school. So, no choice ako. Kinuha ko so, Saturday na lang kinuha ko. Para next vaccine ko is Sunday. Second vaccine pala, Sunday. Kasi nandoon Sunday, Monday, and then Wednesday lang ang available. So, kinuha ko na lang yung Sunday afternoon. What is that? Don't put to your mouth. Kasi mamaya pang gabi yung vaccine ko, yung schedule. So, pupunta muna kami ng mall. And, plano namin tumingin ng laptop. Kasi, yung ginagamit kong laptop sa pag-YT, sira na. Ang tagal ng sira. Hindi na nakakapag-support ng maayos. And then, kailangan din ng mga kids yung laptop kasi sa school nila. At kailan yung laptop? Di ba may sa school? August. August pa. Bayaran na ito. August pa gano'n. Ang gapos man August. Okay, that's dirty lala. Okay. Zilay! Kinakabahan ako. Why? Let's go. Hi guys, so we're in the mall and we're in the mall now and dahil tulog si baby, ayan, and andyan si aking baby, see you, come here, where are you going? So magre-relax muna ako, andun si mister, bibili siya ng you can sit down here lalab, you can sit down here. Massage is starting now. I didn't have my there. So, baby sleeping. So, magre-relax muna ako. Kids cannot. You just sit down and eat first. This one just only 6 minutes. Gusto mag-relax, guys. Andun si Mister, bibili muna siya. Ayan. I-try ko tong massage chair. $2 lang for 6 minutes. Mama, new laptop for HP. Huh? New That's laptop. the one! Yay! This Free bag this pack is worth 1,000. Laptop is free. Free with laptop. Okay. This pack is not bad. Yeah? They have a free wireless mouse. Huh? Free wireless mouse. Oh. I want to eat cake over there. Oh, okay. Okay, yeah. Okay. I want to eat the... You hungry? You want Jollibee or not? We go buy. I want... Okay. I want bread with the cheese. So, hi guys. Katatapos lang namin kumain. Dito kami kumain sa sasakyan. And 7:30 na. Magsa 7:30. So, on the way kami sa... Can take a video there, Hannah? Cannot. So, on the way kami. Magpapabaksin ako. Alas 8.
You guys full? Huh? Do you like the food? I'm full. So on the way na ako. Nasa ka-park yung mga kids and semester. Dito na ako naglalakad. Ayan. Pupunta sa community center. So sabi bawal daw mag-video sa loob. Hindi ako makakapag-video. Medyo kinakabahan ako. My goodness. That's okay. So guys, I am queuing. And yeah, I'm here. Yung mga may appointment lang. So medyo mabilis lang siya. Ayan guys, nakakuha na ako ng aking queue number. And may binigay silang book sa akin. Ayan. Hi guys. Hello? Hello? Ready? Let's go. Let's go. Hello everyone. Nandito na kami sa bahay. Nandito na kami sa bahay. Kagaling ko lang, katatapos ko lang magpa-vaccine. Ayan. After namin mag-walk, diretso kami doon sa community center. So, katatapos lang. And then, ngayon, mag-unbox tayo ng binili naming laptop. Yes! Tuwa yung aking baby ko. Be quiet! So, mag-unbox tayo ng binili naming laptop. Tadaan! You see? Wow, look at it! Ate, inilag mo na naman ito baka maigo. So, yan guys. And, pakita ko muna sa inyo kasi meron siyang free bag. Okay? So, ito yung free bag niya. Ayan. Color gray. Lalagyan siya ng laptop, guys. Eh, maganda siya sa loob. Maganda siya sa loob, tsaka makapal. Makapal siya. Pero itong ano niya, luma niyang bag. So, ito guys. Ayan. Ito yung loob niya. Ang ingay. So, lalagyan siya ng laptop. Ang ingay. Oh. Meron siyang zipper guys sa harap. Ayan. Maganda siya. Makapal na bag. At hindi siya mabigat. Ayan. So ito na siya. Hindi wala akong alam sa computer, ay sa laptop guys. So yung asawa ko yung pumili nito. Siya rin yung nagka-canvas. Kasi wala nga akong alam. Let's open. And tinignan niya na doon. Wow, dark magic. Tadadaan, tadadaan, tadadaan. Ako yung nakasira ng laptop namin. Walang pahinga yung laptop namin. No, diba after nating malood, hindi na siya nag-open. So ito na siya guys. Like the other night. Ayan. Mali ba siya? Ayan. Ay, baliktad. So, ayan. Hindi na lang tulog ka. Ito yung accessories. Ay, accessories. Oh, accessories nga. Charger. Ayan. Honey, I thought this one have a free mouse. What? I don't understand. So, tanggalin na natin siya, guys. Akala ko meron siyang free mouse. Sabi niya may free mouse daw. Wala. Wala pa. I don't understand. So, let's open. Ano lang siya? Maganda siya, guys. Malaki siya. And then, flat lang siya. Flat. Ayan. Just watch. So, HP. Hindi
po siya, this is not sponsored, okay? Sana all. Ayan. Oh, diba? Ayun, guys. Malaki yung monitor niya. Compare doon sa luma naming laptop, mas malaki to. And then, mas magaan siya, guys. Mas magaan kasi ano lang, flat lang yung ano niya. Manipis lang siya. Hindi siya makapal. Katulad, luma na kasi yun, parang old model na siya. Di pa dati yung mga laptop is makakapal. Kahit maliit, makapal eh. Ngayon, paliitan na, panipisan na. So, mas magaan. Oo. Panipisan na siya. So, ito, malaki yung screen, pero manipis. Ayan. Ang galing na. This is it, pansit. Oh, andito yung power niya. Dapat Taas. color pink. Yan. Ito yung power. Maliit lang yung power niya, guys. Yung ano niya. Pindutan. Hi, bestie! Say bestie. Say bestie. Oh, banda. Ang laki niya, guys. Ang laki ng monitor niya. Yeah, so nice. Oh, di ba? So, guys, that's it for today. Hope na nag-enjoy kayo sa aming video at napakaingay ng aking baby. Nakikipaglaro siya. Ayan. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng sumusuporta. Walang sawang sumusuporta sa aming YouTube channel. Sa aming mga perks members. Thank you so much sa mga nag-renew and sa mga bagong members namin. Thank you so much, guys, and sa lahat ng aming friends and families. And of course, sa YT friends, sa mga new friends, and sa lahat ng mga Diyos. Thank you, guys, sa inyong suporta. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please do so. And don't forget to bell on na rin. Bell on na rin para updated po kayo sa mga bago naming videos. And guys, hope to see you again sa susunod naming video. Yes! Yes! Oh, she's talking to me. Kinakausap niya ako, guys. Okay. Hope to see you again, guys, sa susunod naming videos. Bye! Good night! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.